E-Harana o Electronic Harana kung tawagin ngayon ang grupo ni Bless Ballibar kasama ang ilan sa mga local artists sa Camarines Sur na naghahatid ng saya at sigla sa mga kababayan nating nakakaramdam ng kalungkutan, stress at pangungulila ngayong pandemya through online o live serenade. Ayon kay Bless, kalimitan sa kanilang mga customer ay mga OFW na hindi nakauwi sa kanilang pamilya sa Kamsur dahil sa COVID-19. At para maibsan ang kalungkutan at pananabik sa kanilang pamilya, harana ang naging solusyon. Wala naman pong biyahe. Tapos lalo na yung nakaschedule pala silang magbakasyon, birthday ng family nila, gusto nilang mabigyan din ng surprise, maghahanda sila, hindi na nila magagawa yun kasi nga po pandemic. May mga frontliners din silang naging customer, inaawitan para mabigyan ng pag-asa at lakas ng loob habang nakikipagbaka sa virus. Pero aminado si Bless, maging silang nasa entertainment industry ay nakakaramdam din ng kalungkutan dahil sa krisis na kinakaharap ngayon ng bansa. Lalo na't kasama din sila sa mga nawala ng pagkakakitaan. Natakot naman kami, sir. Kaso syempre wala naman kaming choice, kaming mga musician dito sa Bicol. Nawalan rin kami ng trabaho, yung mga gig namin lahat cancel. Yung mga bar, nagsara din. Kaya wala kaming choice. Kailangan talaga namin magtrabaho. Magkagayon pa man, naniniwala ang grupo ni Bless na sa maliit nilang paraan, nakakaambag sila ng tuwa at ligaya sa mga pusong nalulumbay sa saliw ng kanilang musika. No mountain, no valley, no time, no space. Alan Manansala, UNTV, News and Rescue. Diyos ang aming sandigan, serbisyo publiko ang aming pinahahalagahan.